namin! Ano? Sir, may problema tayo. May nagpapatuba ng mga tao natin dito sa baryo. Sinasabi mo? Nakita ko yung ibang kasama natin. Wala silang malay. Sir, mukhang may tumutulong sa mga taga-baryo na makatakas. Lintik, pupunta ako dyan. Hanapin niyo yung tao niya. Harap niyo sa akin. Lintik! Sumunod kayo lahat sa akin! Bakit ka na iiwan ko, anak? Ako na bahala sa kanila! Sige na, sige na! Alam mo mga lalaki! Alam ko! Umalis na kayo! Sasama kayo sa'yo! Nang hindi! Sundalo ko, puprotektahan ko kayo! Kaya ko sarili ko! Sige na! Doon kayo sa may tuban! Sige na! Hindi ako makikita! Doon sa'yo! Corazon, maraming salamat ulit sa pag-asikaso mo sa birthday ng anak ko. Hindi mo naman kailangan magpasalamat. Bayad ako dyan. Ang gusto ko lang, sana magkaayos tayo ng relationship kung magiging magkatrabaho tayo. Oo naman. I will make sure that ang relationship natin is very professional. But at the same time, it will be nice and fine. Well, thank you again. Marshall, may nagsabi nga sa akin kanina na andiyan ka raw. Sana naman tumuloy ka para maka-attend ka sa birthday party ng anak ko. Salamat sa imbitasyon, Tiago. Pero narito lang ako para sunduin ang aking asawa. Oh, I see. Medyo bantay sarado ko pala kay Corazon. Hindi ba nakakasakal yun sa trabaho mo? I think it's rather sweet. Masyado lang maalalahanin si Marshall. Kaya niya ako sinamahan dito. I see. Alam mo naman, mahirap na magtiwala kung kanino-nino, lalo na sa panahon ito. Shall we? Thank you. Come on, Marshall. Birthday ng anak namin. Huwag ka na magsimula ng baka hindi mo magustuhan yung kalalabasan. Bakit meron bang dapat alalahan? Wala pa naman akong nakikitang mali na ginagawa kayo. Marcel, hindi mo naman kailangan magbanta. I assure you, ang pakikitungo ko kay kanegosyo ko, kaibigan ko lang o kakilala ko will always be very professional. Kanya, huwag mo naman sanang masamain ang pakikipagkaibigan ko kay Corazon. Tiago, nag-aalala lang ako sa asawa ko tulad ng pag-aalala ng asawa mo sa'yo. Marshall, diyan hindi ka dapat mag-alala because I will guarantee you, aalagaan ko siyang mabuti katulad ng pag-aalaga ko sa kanya nung araw. Nung iniligawan ko pa siya. Naalala mo yung Marshall, hindi ba? Nga pala, nagkakilala nga pala kayong dalawa dahil sa akin. Di ba? Tiago, Yeah. gagabihin sila. Amelia, Tiago, thank you. See you, Corazon. Bye, boys! Huwag ka nga nagpapa-apekto kay Tiago. Nag-e-enjoy siya na inisin ka. Hinahayaan mo naman. Corazon, mas nag-aalala ako sa'yo. Sa kaligtasan mo. Kaya simula ngayon, hindi na ako papayag na makalapit siya sa'yo. Pero kasi naisip ko lang, pagkakataon din kasi ito. Para makatulong ako sa'yo. Corazon, Narinig ko, nag-uusap yung mga tauhan ni Tiago. Armado sila. Wala raw ako malalaman kay Tiago. May tinatago si Tiago. don't get involved. Hayaan mo ko. Trabaho ko to eh. Gagawin ko lahat ng makakaya ko para magbayad siya sa batas. Marshall, hindi lang ito tungkol sa misyon mo. Tungkol din ito sa paghahanap natin ng hustisya para sa anak natin. Paano kung may kinalaman nga si Tiago? Masasagot na lahat ang tanong natin. Corazon, napag-usapan na natin to. Pinagbigyan lang kita ng party. Hanggang doon lang yan.
kagabi para dalhin sa ligtas na lugar. Ayos lang ba kayo? Nang! Nang! Rian! Nang! Nang! Rian! Nakakaayos kaya? Ikaw kailangan na mo magpahinga. Rian, wag ka nang bumalik doon. Hindi natin alam kung may mga nautirang pang tao doon, Rian! Saka paano kung makasarbo yung mga armadong lalaki? Nanang! Nanang! Ilay! Ilay! Ano? May paparating na mga lalaki, may dalang baril. Ilay! Magtaro kayo! Ilay! Tara! Ilay tayo! Tara, doon tayo! Sir, sandali! Sir, wag mo! Mawaway sa amin, sir! Hindi. Huwag kayong matakot. Minahon kayo. Sundalo ako. Gusto ko lang malaman kung ano nangyari dito. Hindi po namin alam, sir. Sinukol kami ng mga armadong lalaki dito. Anong sinasabi ninyo? Pumunta sila dito at nagsusunog ang mga bahay namin. At walang awa sila. Pinagpapatay pa yung mga kasama namin. Hindi namin alam, sir, kung bakit. Nasaan na yung mga kasama ninyo? Yung mga kabaryo ninyo? Nasaan sila? Hindi namin alam. Pero yung mga anak namin, sir, tinago na namin, sir. Nakita namin po, sir. Papunta na sila doon sa malayo. Sige, walang mangyayari masama sa inyo. Sandali lang Minahon na kayo. Ha? Salamat po. Sir, Sir, Captain Ethan Del Fierro. Sinong in charge sa inyo? ako sir, SPO3 Luis Gonzales. SPO3. Ayon ho sa kanila, may mga armadong lalaki sumugod dito at pinagsusunog yung mga bahay nila. Sige, puntahan ninyo. Baka nandito pa. Tol, doon ka sa baba. Saan yung ibang taga-bayo natin? Nanang, pagod at gutom na ako. Sama tayo pupunta. Nanang! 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 Bakit nagawa sa atin ito? Lumibat tayo dito. Dahil gusto natin ng katahimikan, ng kapayapaan. Ano ba talaga kasalanan namin at kailangan namin paglaanan lahat ng to? Ano? Rian? Rian? Kailangan ko silang balikan, Rian. Nang hindi ko po pwede delikado. Hindi ko pwedeng iwanan yung mga tao. Alam ko ho, Nang. Nang, hindi pa ho kayo pwedeng bumalik. Mapanganib ho para sa inyo. Hayaan niyo munang ako yung kumilos. Bas, kaya ko ho silang harapin. Sa ngayon, Nang, kailangan muna natin kayong itago. Hindi ho kayo ligtas na ilay dito, Nang. Saan tayo pupunta? Sa
Sa ligtas na lugar na. Doon tayo sa... Hindi alam yung taong gumawa niya sa'yo. Sana maintindihan mo. Lahat kami magkakasama sa baryo. Natural lang sa amin na ipaglaban namin dahil magkakasama kami doon. Doon kami nakatira. Nung nakita niyo ba kung ano nangyari sa baryo? Kung anong panganib ang kakaharapin mo kapag lumapit ka. Bakit hindi ka magsalita ngayon, anak? May kinalaman ka ba sa nangyari? Alam ko na kung saan tayo pupunta. Ano ako? Asan na kayo? Nandito ako sa kabilang dako ng isla. Nagkukumpulan yung mga nakatakas dito. May problema, sir. Dumating yung mga pulis. Ano? Marami-rami sila, sir. Anong gagawin natin? Umalis na kayo dyan. Sige, sir. Tara! Anak, pwede ako na gumawa niyan? Ginawa ako na. Ako yung nurse, hindi mo pa. Salamat, anak, ha. Pansamantala lang po muna tayo dito, ha? Maghahanap po ako ng malilipatan niyo agad. Pag natapos na lahat ito, gusto ko kami ni Eli maghahanap ng mga kabaryo ko. Iba-iba kami ng pinanggalingan. Pare-pareho kami ng pinagdaanan. Gusto lang namin tahimik. Walang gera, walang gulo. Kaya itinayo namin ang baryo. Ang aming munting paraiso. Simple lang ang gusto namin. Katahimikan at kapayapaan. At turingan namin para kaming pamilya. Pag may nangangailangan, tinatanggap namin. Hanggat kaya namin. Anak, masakit ba? Tawarin niyo ako. Hindi mo kailangan humingi ng tawad. Alam ko, ginawa mo lang para tulungan kaming lahat. Isa na lang sana akong hihilingin sa'yo. Ano po yun? Gusto ko malaman kung sino ang may gagawa ng lahat ng ito. Dahil gusto ko magbayad siya
Dahil sa ginawa niya sa pamilya ko, kailangan nila ng hustisya. Kailangan nilang magbayad. Anak ko! Anak ko! Patawarin niyo ako, Father. Ako ho'y nagkasala. Sige anak, makikinig ako. Samaho kong tao, Father. Alam mo anak, walang taong pinanganak na likas na masama. Nagkakamali tayo, pero hindi ibig sabihin nun masama tayo. Kung ganun, Father. Anong pagkatao? Kung hinayaan kong mapahamak ang napakaraming tao ng dahil sa akin. Bakit ako pumayag na malubog sa kasinungalingan ng pagkatao? Nadalaw ako sa galit. Sa kagustuhan ko na gawin kung ano yung tama. Hindi ko nakita, Father, na yung mga taong tumanggap sa akin, mga taong nagmahal sa akin, sila yung napahamak. Sir, base sa mga nakita naming casualties, yung iba namatay dahil sa sunog. Yung iba binarel. Yung mga may kagagawa nito, sir, malamang nakalayo na. Sa tingin nyo, sino may gawa nito? Yan po ang imbestigahan namin. Pero sir, sa tingin ko, mga tulisan to na nagka-interest sa lupa rito. Sila? Paano sila? Huwag po kayo maglala. Nakausap ko na yung mayor sa kalapit na bayan. Pwede naman silang tumira muna doon sa evacuation center na sinetap doon. Mabuti kung ganun. SPO3, kailangan meron managot nito. Makakaasa kayo, sir. Sige, sir. Sikasuhin ko muna sila. Sige, salamat. Kaya tayo humihingi ng tawad sa Kanya. Dahil alam natin ang mga mali natin. At kung minsan, yun ang simula. Anak ang importante. Handa tayong harapin ang hinaharap at itama kung ano yung mali. Parang hindi ko kaya, Father. Masyadong malaki yung magiging kapalit. Naintindihan ko ang takot mo, Iha. Pero kahit kailan, hindi naging madaling gumawa ng tama. Manalig ka sa taas. Siya ang gagawa at bibigay sa'yo ng lakas. Salamat. Father, pasensya na ho kayo ulit sa biglang pagpunta ho namin. Walang-wala lang ho kasi talaga kayo matutuluyan eh. Kung pwede ho sana, dumito muna sila. Anak, bukas ang simbahan para sa lahat na nangangailangan. Kami nang bahala sa kanila. Salamat ho, Father. Salamat po, Mother. Makakaasa ko kayo na tutulong kami. Ipapahanda ko lang ang matutulugan ninyo. Ito, may mga damit kami para kayo makapagpalit. Salamat po. Sige, iwan ko muna kayo. Sister. Salamat po. Mag-uusap lang muna kami. Salamat ho.
Ilay. Dito ka din titira, Rian? Hindi. Kailangan ko siyang bumalik sa camp. Sana kasama ka na lang namin. Kung mag-alala, pupunta naman ako dito lagi. Nadalawin kita. Yan. Mag-ingat ka rin yan, ha? Baka naman sa ginawa mong pagtulong sa amin, ikaw naman ang mapahamak. Wala ko akong pinagsisisihan na. Papalikan ko kayo, ha? Oo nga po pala. Telepono. Para matabagan ko kayo. Andiyan mo yung number ko sa loob. Salamat, anak. Sige ho, baka hinahanap na ako sa kampo. Mauna na ako. Ingat ka. Ilay, mauna na ako, ha? Sige. Rian. Rian, sandali lang. Salamat, Rian. Niligtas mo kami. Sa mga nakilala ko, ikaw talaga pinakamabait. Salamat, Ilay. Sige, alis na ako. Gusto kong malaman kung sino yung taong nagkagawa ng lahat ng ito. Dahil gusto ko magbayad siya. Dahil sa ginawa niya sa pamilya ko, kailangan nila ng hustisya. Kailangan nilang magbayad. Saan si Franco? General, kakakausap ko lang po sa kanya. Pabalik na daw siya. Okay. Mr. Pascal, very impressive. As I told you, General, I only bring the best. Well, I hope you also have a large place where you can stockpile all this armaments. And more importantly, that you will be able to find buyers for these guns. Buyers? Finding buyers will be easy, General. Every rebel faction in this country is looking for guns. We won't run out of customers. That is good. General. Franco, ba't mo naman iniiwan to si Pascal? General, pasensya na po. Pero may nasikaso lang ako. Ano yun? Tungkol sa Barrio Santo Francisco. May problema po tayo. Ano? May nakatakas. Ano bang klaseng tao ang meron ka, ha, Franco? Na natatakasan kayo ng ganong kasisimpleng mga tao? Ayon po sa mga tao natin, may tumulong daw sa kanila. Hindi ko pa kilala kung sino, pero pagsisisihan niya yung ginawa niya. Franco, wala akong pakialam kung paano mong gagawin. Basta't ang gusto ko, maubos silang lahat. Wala nang isang matitira dapat
Tandaan mo, anak ko ang masasabit kapag ka nagkagulo. At hindi lang anak ko. Tayong lahat sasabit. Dapat talaga walang makaalam na ang espiya natin sa loob ng militar ay ang anak ko. Makakaasa po kayo. Ililigpit ko silang lahat.